Ay, ano na siya. Yehey! Sige lang, upo lang kayo, upo lang. Upo. Upo. True, go! Rapid eh! Hello mga kababayan, nanonood kayo ng part 2. Hi Angel, mag-hi-hi ka. So yan, dala-dala niya yung mga ice cream. Part 2 na tayo guys kasi nga mahaba na nga yung video. So kami ay mamimigay na ng pagkain sa mga kabataang African. Sana masaya sila sa pagkain na ibibigay namin. So dito na lang sila sa loob kakain. Oo, para hindi sila magulo-gulo din. Ano, ready na tayo? Ready na? Dito ilagay na lang natin dyan. Easy. May kumakatok na. Sino yan? Buku. Buku person. Monami. Okay, no? Yes. Person, isi, and then après, manger, isi. Ha? Isi, on po table. Ano? Isi, trois table. Sebong, no? Isi, table. No need for chair. Isi na lang. Umpo naman. No, garson ba? Garson, isi, and then kompra? Sebong? Ayusin natin. Ayan. Sebong? S'il vous plaît. Okay, s'il vous plaît. Moi, don't like accident, ha? Accident, s'il vous plaît. Doon kayo, upo. Upo. Okay? Après, madame, après. Après, madame. We start small. We start from the smallest. Yes. Because those big ones, they are the one going to push ba? La petite. Man or female? Huh? No, it's okay, man or female. That is small. This one. Okay? La petite. Guard, i-ano mo nga ng konti. Okay, petite. Lela, ready? Sebong, Lela? Sebong? Ay, sa'yo? Akala ko peti naman, ikaw naman, grand ka naman. Yeah, what to do? Okay, no problem bro. Yes, enjoy. Sebong? Okay? O, peti. Okay na. Ay, sebong dahil. Okay, sebong. Sige na, sebong. Sebong. Ano? Okay, security person. Sige. Okay na, person. Dai, doon ka, upo. Dai, s'il vous plaît ha, no buku ha. S'il vous plaît. No buku. Umpo person, umpo. Oh.
Oh, doon ka na, Lela. Doon ka na. C'est les enfants, on va mettre où là? On va le mettre. Viens, viens. Ganon talaga. Comme c'est les enfants, on va faire un bébé. Sinon, elles vont pas finir. On va finir. Non, on va finir de manger. On va manger ça. Oh. Sino na? C'est beaucoup, les gars, c'est beaucoup. Umpulang mo tayo, On va umpulang. finir de manger. Sebong day, buko day, buko. Pour les enfants, après, Beaucoup d'ail, on peut là. Il faut aller manger à la maison là-bas. Oh, bon ami, oh. Si tu vois qu'ils viennent là, Sebong day. tu peux diviser. Hein? Ils sont nombreux. Hein? Sebong day. Ils sont nombreux. Les enfants, ils vont manger du manger pour vous. Tiens, tiens, tiens. Son nombre de... Hey. Faut faire, ils viennent faire une The ice cream is what? How many? We have yogurt. We have also yogurt. Sebong? Oh, doon ka na, kain ka na doon. Va manger. Ah, oh, ice cream. Ay, meron na. Sebong. Bon ami. Bon ami. Ils n'ont pas les autres, ils disent, ils n'ont pas les autres bruits. La beg you wait. La beg you wait. Ils m'ont dit, La beg you wait. comment Mais il y a pas moyen de faire. Madami pa ba sila sa labas? Buko pa? Il faut des personnes comme vous. Ay, ay, they are calling, they are doing networking now? Viens, viens, viens. Ay, doon. Viens, on va les enfants, les plus petits là. Kaya ko sila dito pinapakain kasi nga yung pagkain nila, iuwi kasi nila yan. So gusto ko lang naman sana makapakain sila dito. Ah, shh. Mon ami. tiens, tiens. On dit les enfants. Là-bas, il y a plus de on dit enfants. Bro, dito na ako nagpakain. Okay lang naman, no? Ha? Hindi, para may control. Kasi nagkakagulo sila ba? Magtulakan. Tiens, oui. Kasi nagtutulakan sila, ang daming tao. Ang dami, pati matatanda. Pati matatanda, even ano, mama. Mama. Marami pa naman. Ayun o. Ang dami palang bata sa atin, no? Ay, ay, meron na siya. Ito, ibigin. Ibigin. Ay, bakit dalawa? Yun ang isa-isa lang. Tu vas me dire ça ici. Dalawang plato niya. Dalawang plato niya. Tiens.
Grabe din si ano. Ha? Marami pa naman, oh. Ala, isa-isa lang. Dala-dalawang plato nila. Oh, cut lang. Apat lang. Ah, fini na, fini. Malapit na yata. Ah, okay. Ay, shh. Hala, paubos na to. Ito mga biskwit na lang ibigay. So, ha? Biskwit na lang. Distribute mo. Ikaw bro, mag-distribute ka din bro. Use that. Oo, marami pa dyan. Bon appétit! Bon appétit! Oui! Bon appétit! Sige, rapide, rapide! Rapide, kain! Ang dami nila, oh. Allez là-bas. Ah, continue là-bas. Non, non, continue là-bas. Ito si Yapi. Manje ici, manje. Nandito na sila, Fabrice. Grabe no, ang dami rin palang bata talaga dito. So guys, kahit papaano naman tayo ay nakakapagpasaya sa maliit na pamamaraan. Oo. Gusto kasi natin magbigay ng tulong nang walang aksidente, nang walang umiiyak, mga ganun ba. So, salamat din sa mga staff talaga dito ng Edmark na talagang tumutulong. At alam niyo yun, nag-give effort para sa mapakain tong mga batang ito. So after nito guys, anong tawag dito? Magpapalaro pa kami sa labas naman na. Ang ginagawa ng mga bata, nagtatawag na sila ng mga kapwa nila bata para kumain. Alam nyo, ito yung essence ng vlog ko talaga. Ginagawa ko to every time na pupunta ako sa ibang branch. Ganun, nakikita nyo naman yan, di ba? Kaya nga, gusto ko sanang maintindihan ng ibang tao na itong ginagawa natin ay pagtulong. Hindi siya totally, alam nyo yun, para mag-ano ng pera, mga ganun. Kaya may mga nagbibigay kasi nga may mga tao rin nakakaramdam na, alam mo yun, na-feel kasi nila na walang-wala sila noon eh. Or naramdaman na or na-experience na nila noon na walang-wala sila. Kaya they wanted to give back din naman. Oo, kaya sa mga tao dyan na ang daming pera, mag-share kayo guys, kahit kaunti. Oo, kasi at the end of the day, pag namatay naman tayo, ilalagay ba yung 1 million sa kabaong mo? Hindi naman, di ba? Oo. Baka bibigyan ka lang niya ng piso. Yung cellphone mo, hindi naman ilalagay din sa kabaong mo, di ba? Oo, yung kayamanan mo, hindi naman. So, I just wanted you to know na mag-open heart po tayo pagdating sa mga ganitong bagay. Oo, of course, kapag may trabaho kayo, mga ganun. Pero kung wala naman talaga, pwede naman support lang po kayo, mga ganun. So, I'm really knocking on the hearts of those people that can really give, that can really show support on this feeding program. Talaga, damang-dama mo yung damang-dama mo yung ligaya nila. Sebong? Marami pa? O yun, tumulong na si Erwin. Oo.
Bro, ilan pa? 100. Ay, 100? Ang dami. So, tingnan nyo naman guys, talagang nilagay nila yung mga ano nila doon, chinelas. Diba? Yeah. Dahil lagyan mo ng karne, Day. Kombien pa? Buko pa? Ha? Ah, ito oh, my baby. Kaninong anak? Your baby? Your baby. Ha? May maliit na bata. Kasya naman yata yung biscuit doon. Ha? Pini? Gusto mo pa? Gusto? Atang. Sino pa? Meron pa ba? Bro, lagyan mo nga to ng kanin. Parang nagustuhan niya. Lagyan mo na ng konting sabaw. Regarde, viens demander. Ha? Viens demander. C'est fini ici. Quand c'est fini, c'est fini. Hey, on mange pas de faim. Okay lang dahil sebong. Umpo lang naman. Sige na. Upo ka na doon. Ilan pa sila? Yan, mga malalaki na. Sebong, Monami? Sige lang, upo lang kayo, upo lang. Upo. Upo. O, kain na kayo, ice cream. Ice cream, yan. Yan, ice cream. Ayan, ice cream. Ayan. Di ano? So bilangin natin sila 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20, 30. Abot mga 50. Fini? 4 persons na lang. 4 person. Takot sila. Ice cream. Kain na kayo ng ice cream. Magkain na kayo ng ice cream. Ayun ang ice cream. Cream? Wala na siyang manok. Fini? O mag-yogurt ka na, isi yogurt. Ikaw ice cream, ayun o, ice cream. Ice cream. Mahulog siya. Biskuit, okay na yung biskuit. Mahulog siya. Sepuple, iyan o, hawakan mo likod niya. Ha? Oo, umurong ka pa doon, baby. Urong pa doon. Yan, o, sebong. Regade ah. Regade. Naubos niya. Naubos niya. Naubos niyo lang lahat. Ay, Saak. Doon ka na. Doon kayo. Buksan natin. Yehey! Ice cream! Ay, ano na siya. Yehey! Upo na kayo. Ay, shh! Upo na kayo. Sebong, no? Sebong. With yogurt. Akin na, buksan ko ice cream. Buksan ko lollipop. Lollipop.
Alright, wait lang ha, buksan natin. Oh. Wait lang, wait lang. Kumain muna kayo. Ay. Uy, inuubo ka na. No, apre mo namin. Yan, kain mo na. Ah. Yehey! Bon appetit, ah. Ano na bro, wala na? Sebong, ah. Sebong na? Meron pa daw? Ilan sila? Wala man? Mga 50. Madami din, no? Ano naman nararamdaman mo, bro? Ako nga, masaya. Masaya magbigay, no? So, anong sabihin mo sa mga ano natin? Magbigay pa kayo. What do you feel? Bien, no? Ay, ikaw, kumain ka na rin. Bro, ito, hindi pa siya kumakain din. Oo. Yeah. Angel. Okay. Naubusan ng iba ng ano. So, Sebong, Day, tell them, apre, labas sila, magpalaro. No. Siya si Yaw, si Pini. Yung place, si Pini. Ito si bigyan nyo na. Meron ba? Naalin? Oo, yan yogurt. Bye-bye! Bye-bye! Huwag kayo masyado mag-anak. Hindi mo rin sila mapipigilan eh. Oh, ito na lang pala oh. Ubos na. Si Yapi na lang mag-translate. Magpalaro tayo sa labas. Ano po ito? No, Sebong. Sabong. Pwede rin. Ayun si. Ano na lang? Ang tapa, ha? Ang tapa. Monami, apre, ano na lang si Angel. I-assist na lang niya. Oh, wala na ba? Wala na, Sebong? Sebong, Day? Merci, Day. Ano nyo na yun? Okay, merci. Ay, sabi nyo, merci. Merci. Oh, merci. Meron pa? Okay. So, ano daw yung mga apre, pwede nang lumabas. Fini? Sige na. Oh. Fini? Oh. Fini? Bro, if they are finished, they can go out. Okay, merci. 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 Oh, dosma. Merci. Sebong? Oh, fini? Oh, merci. Au revoir. Merci. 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 Sarap ng patatas, Ben, no? Bien. Slipper niya. Ha? Nawala yung sleeper niya. Baka andyan lang, be. Bye-bye. Ano to? Gusto mo pa? Gusto mo pa? Fini. Fini. Wala na yung slipper niya.
Merci. Au revoir. Merci. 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 Ah, doon si Mulawin tsaka si Mulagat pala, oh. Oo. Merci. Ayun, be, oh, natakpan. Yan. Iba yan? Hindi ko sure. Merci buku. Ala, masarap, no? Hindi siya nabuksan. Sandali, buksan natin. Be, buksan mo nga, be. Be, buksan mo nga to, be. Pasuyo nga. Oh. Ayan. Oh, bon appetit. Ay, share. Ay, ano na siya? Oh, Sebong? Tingnan nyo, oh, talagang nag-share talaga sila. Sebong? Hayaan nyo sa susunod, marami pa yan. Sebong? Kanino to? Linisan namin to mamaya, guys. Sebong. Nakita niya yung mga ano. Maraming biscuit yan tsaka ano, ice cream. 10 yata yun. Oh, wala na, ubos na. Okay, c'est bon. Mga sabon yan ipapremyo. Water. Water? Dolo. Lo fini. Oui. Sebong, okay na kayo? Sebong? Merci. Mulawin, Mulagat. Hello. Bye-bye. Au revoir. Bye-bye. Okay. Nice birthday. Well, I'm very happy because Yes. you have 20 person, Yes. 20 baby, Yes. and all of us eat. It's very, very important. Okay, God bless you again. Yes. God give you more birthday again. We will still do games outside. Yes, we will do games. Okay. We will play because there is a prayer. Yeah. We have some cash prizes. But if some people leave already, it's okay. But few, Sebong. Again. Bye-bye. Ito, kanina to. Tonton, tu dis quoi? Je. Ha? Tu es fini à Bongo, tu veux. Wala na yatang biscuit. Wala nang biscuit. Candy, mint. Mint. C'est quoi ça là? Te frapper. Tu n'as pas eu de mot. Tu veux. Tiens. Yeah. O yan, bigay mo na lang yan, Day. C'est quoi c'est là? C'est là. Vous pouvez y aller. Il est pas dans le. Il y a d'autres qui ne pas eu. Attends. Allez, ça là. Allez-y, faire. Angel, c'est qu'elle a essayé. Faire. Là, là, c'est les gars de Zabina. Pero thank you so much, ha. Okay naman, no? Masaya naman, no? Guys, antabayan na nyo yung vlog ni, ni Erwin. Ang dami pa nila, oh. Oo nga, andun pa nga sila Aisha, eh. Hindi, inahawan ko naman sa Aisha na isang pack ng mani. Para dagdag kapital niya. Sebong, Day. Ça me dit ça là? Vite, hein. Hein? Tu es fini, c'est venu.
C'est fini. C'est fini? C'est moi qui la lave. Tapos na? C'est bon? La tienne, bonbon encore. Dami din talaga, oh. Yung iba kasi hindi na nanawa. Kahit nakakuha na sila, kukuha pa din. No? Sa Pilipinas, ganyan din ba? Meron sa Pinas. Oo, no? Pag nakakuha na, sabing hindi pa sila nakakuha, no? Sige, paanuhin muna natin ng konti para maglaro. Doon na lang kami sa gilid maglaro. Kasi ito, daan to eh. At least sa kabila, walang gaanong ano. C'est fini maintenant. Oo. O, sebong na, Day. Oo, merci, Day. Manje na, manje. Thank you very much. Yeah, thank you also. Mag-manje na kayo. You have to, ano na. You have to eat na. You have to eat. Sebong, may naiwan naman kay Laila, no? Sa kanila, meron naman. No, less. Okay. Okay, merci. Sebong, Laila. Laila, sebong? C'est bon? Tu manges aussi? Hein? Tu peux manger? Hindi ka kumain. Kumain ka man. Tiens, Laila. O, yung shoes mo. Ang sushi is there. Mag-shoes ka. Diyan, natiba yung ano niya paa. Oo. Wait, asan si ano? Yung auntie. Lumabas siya. Nakapagaro na siya. Umalis na siya. Maglaro na tayo. Doon tayo sa gilid. Doon tayo sa gilid. Doon. Doon. Ah, oui. Ouais, moi changer. Dada, moi changer. No, sebong. No, sebong. No, sebong. Sebong. Demain. Sebong, no. Easy. Maintenant. Doon na kayo. Doon kayo. Oui, ballon. Ça, j'ai changé. Doon kayo. No, Shanje. No, sebong. Ipakuha ko yung dalawang chair. Mag-hospital ka? You go again to hospital? Ito, nagpabakuna si ano. Oo, take care yourself. Comparte o Changer. Ha? No. Isaac. Il t'appelle. Il dit, papa, vous avez Isaac, s'il vous plaît. Abraham. Tu peux Wait, partir. Abraham. Tu peux. Siya lang Au daw. cas du jeu, sont m'appeler. Kasama siya kay ano? Ay. Kay Angel. Pasama siya. Kasi mo naman siya. May tapos na, sige lang. Tapos na? Okay na ba? Il a Oh, fait sebong voir. tayo. Il a mis deux assiettes visuelles. Sebong. Lui, là, il a mis deux voir. D'accord, on est parti. You join? You go hospital. Au revoir. Dahil Lela, oh. Si Lela, sino dyan? Oh, yung anak mo. Au revoir. Paano na lang ako sa security, no? Paano na lang siya, bigyan ko na lang sa mama. Palinis na lang. Merci. Ano? Ici. Kuha ka, deux chairs. Demain. Ano bang French? Ano na ba ang French ng chair, bro? Deux équipes. Oh, deux équipes. Deux chairs, oo. Ayun. Il dit deux chaises. Ah, ouais. On a changé. No, c'est bon. Vous êtes Chair, deux. chinois. Mais t'as pas Okay, isi laba. compris. Non, on a changé. Isa pa, kuha ka pa, isa pa. Changer. Non. Football. Lui, là. Ayun. Ballon, sana yung ballon, yung sack. Hey, on a joué. Il y a ballon ici. Football. Isi mo namin, isi, laba. On a changé. No, sebong. Okay. C'est bon, plaît. Sebong. No, sebong. Hawakan mo lang, sebong. Kompra, no, sebong. Après. Ano yung sabon? Ipamahagi natin yung sabon.
Ha? Oo, ipamahagi. Ipapremyo. Ipapremyo sa mga, oo, kung grupo sila 5, tapos pera, ganun. Halika na. Doon na tayo sa likod. True, go! Rapid eh!